Oink oink, kamusta, and welcome to Shobs Vlogs. So, today's video guys, mag-unbox tayo. So, yung i-unbox natin is yung bagong bili kong cellphone. Yes, may bagong cellphone si Chubbs. So, bumili ako ng bagong cellphone guys para maging mas swabe yung ating live streaming. At the same time, gagamitin ko rin siya pang vlog. Yun, i-abangan din niyo yung i-upload ni Dance TV na video kasi binlog niya kanina, kasama ko siya kanina, binlog niya kanina yung gala namin sa Glorieta. So, tara, unboxing tayo. So guys, eto na yung bagong cellphone na binili ko. This one guys is OPPO RENO 2F. Then, nung binili ko siya, may kasama siyang freebies. May binigay na freebies sa akin, which is ito. Yan guys, masaya. Maganda yung yung previous niya sa loob. Nakita ko na siya kanina. So, papakita ko rin sa inyo guys. So, unahin ko muna yung actual unit. So, dito sa actual unit niya guys, boxing pa lang. Yung box pa lang niya, napakaganda na. So, OPPO RENO. Ayan guys, pakita ko. Paano ba? Yan, OPPO RENO 2F. Yan yung binili ko. Actually, yung plano kong bilhin guys is yung Realme 6 Pro. Kaso nag-ikot kami sa Glorieta, walang available. So, yun, naghanap ako kung ano yung maganda. Then dito ako bumagsak sa OPPO RENO 2F. So, yun nga, box pa lang niya, napakaganda, napakasosyal. So, buksan ko lang siya, guys. So, ipapakita ko sa inyo kung ano yung loob ng ng box ng OPPO RENO 2F. So, dito yata nakalagay. Wait lang. Yes. Ito yung manual ng yung manual ng cellphone, dito siya nakalagay. Yung warranty coupon niya. Ayan. So, isa-isahin natin guys. Then yung actual unit. Wait lang guys ha. Ito yung actual unit niya guys. Check natin yung yan guys. Ito siya. Yan. So yung pinili ko is yung metallic green. Metallic green ba tawag dito? Yan, parang narinig ko kanina dun sa promoter na kausap ko kanina is na metallic green. So yan, metallic green siya. Yung camera niya is nandito. So wala akong alam regarding sa mga camera, sa mga specs ng cellphone. So in-unbox ko lang talaga siya. Ayan guys, eto na. Then yung kasama sa box, syempre yung adapter, yung ng charger. Ano mo tawag dito? Yung case. Then yung cord ng charger niya. Then headset. Kita ba? Sana maliwanag. Ayan. Ayan. Ito yung mga kasama, headset, yung adapter, then yung cord niya for the charger, yung charger niya. Yun yung mga kasama, then wala na. Then, pangalawa natin bubuksan guys is yung nakuha kong freebies. So, eto siya guys. Wait lang. Ang hirap niyang buksan. Ay. Ano pala? So guys, ito yung laman ng previous ng OPPO na binigay sa akin. Yung pinaka gusto ko dito kanina is itong extension wire.
extension kasi yun, ang ganda. Ito yung pinagusto ko. Then may tumbler siya nakasama. Then monopod. Yan, monopod. Ring holder. Ito ano ba tawag dito? Parang hindi ko alam kung anong tawag dito, guys. So parang ito yung ginagamit pag pag naggi-game. Ayan. Para sa mga gamer. Then yung light niya, parang USB light. Yun guys, yan yung laman ng ating freebies from OPPO. Maganda pero pinakagusto ko talaga itong extension na to. Yan yung freebies ng ating OPPO RENO 2F. So ito buksan ko na, papakita ko rin, buksan ko na charge naman ito. So in-unbox ko na talaga siya. Actually pagdating pa lang namin dito, sabi ko i-unbox ko na siya, magpipilm na ako ng unboxing kasi gagamitin ko. Actually anong oras na ba ngayon? It's 2:30. Gagamitin ko siya, may LS ako ng alas 4. So gagamitin ko na siya. So once na binuksan mo siya, yan na guys. Yan, so kailangan ko pa siyang ayusin, kailangan ko siyang i-set up muna. Then hindi ko alam kasi wala talaga akong alam sa mga specs ng cellphone. Kaya yung sa reviews nito, baka hindi ko na i-film to hindi ko na siya bigyan ng reviews kasi wala naman talaga akong alam sa mga specs. So yan, ito yung bago nating cellphone. It's OPPO RENO 2F. So guys, kita-kits ulit tayo sa susunod na unboxing natin. So maraming salamat sa pagsama sa akin guys. So kaway-kaway, koing-koing.